pangalan? Kelly Michelle po. Kelly Michelle. O, yan po. Shoutout po. Shoutout po. Yeah. Hi! Shoutout sa mga paniglo. Drew Al, yan. Nice meeting you, sir, yan. Sana kakakulang to kaya. Okay po. Thank you po. Ano paniglo? Po, it's me, Babayang Kapampangan na yan. Uli kayo mo pong Gracie, Rual, and finally, tune ako po Kening Makabebe Football. Thank you po. God bless. Thank you po. Basta mga katoto, shoutout boss Rual, sir, yan. Mapanikwa. Ayan. Mapanikwa, si Mapanikwa. Yan po, shoutout po ka. Berto. Berto. Let's Ayan. see. Follow yan po kang Facebook page na. Bisa ko pong tilapia, Sir Rual. Yan po. Di mo panikwa. Thank you. Shoutout po kay Kuya Drual. Sana po makapag-collab kami po at makapanimako din po. Buri ko po nga experience itang manima po. Paluye po. Yako rin bisa ko makapanima. Aaron Aldrich Vlogs po. Thank you! Hi po. Hello, shoutout po kang Ate Marilyn. MD Vlog. MB Vlog, o yan. Follow yan po kang Facebook Thank page you, na po. Sir Drew Al. Drew Al. Shoutout po kang Kasoy ko Kasoy Ko Vlog. Vlog, yan. Yan, follow yan po kang Facebook page Thank na you. po. Hi po, shoutout. Po, shoutout yan po yung Joey Vlog. Yung Facebook page na po, follow yan po. Ito po rin Tribulol, Kapampangan Vloggers, yung makabebe. Drew ay shoutout po. Pakipollow yan po yung page na. Follow guys. Shoutout po. Shoutout sa'yo. Ay, Jabal's Vlog nga pala. Ito Shoutout. pala si Drual. Ayan. Ayan, Pala yung po. tao. Let's mga kajali. Follow yan din po kayong Facebook page na Jopal Vlogs. Thank you. Please follow Sir Drual. Hello. Shoutout kay Boss Drew. Boss TV. Papalaw na rin po. Salamat. Ora talaga rin mga sante. Mga pero nitang kapampangan sa isip ng bagay ng bara, talugsi lang. Wow! Pero kalit. Ay, pamilyar ko po ka ako. Aki. Kalupo yung pitang talwing tinira ka na. Hoy, ang layo ito! Oh, ito ang makla. Anda po. Oh, sige. Hello po, kaya ko po yung Brual, kung yan po, yung kami po yung manasan, kening kayo, makabebe. Wala din po rin abi ko mong manasan, pero ila po rin ting mapanikwa. Ano ka mapaniklo, mapanikwa. Palapit mapanikwa. O hindi po yung kayo, kapitan ng Santa Maria po. Ay ka, maya pa. Palakpak tayo po yung kapitan, o yan. At sa kapitan niya, mami ang kasiyahan kay Sir Karen Kai. Basta ito. Vlog na mo rin po yung karalang kayo. Service. Nakamarinig ka. Diba? Malay mo, tagal ka po siya din pa rin baka hindi magkampero ba ko. Pinagal na yan. Suporta tayo. Okay, ready po. Conchal, Riel, Ginto. Oh, hello po. Nanulo rin po tayo yung malasan. Bago, manasan din po. Mga kaya po. Gloria, Gloria, tsaka Kay. Oh, okay kayo po sa salita ko. Kaya po po rin. Salamat po kayo. Salamat po sa suporta kong Druel. Dati may malagya. Kanya na, hindi sa school at lahat. Ay, so kaya ko, ay, Beth, magmamalag na ako. Bakit? Ang lahat din naman. Ba't ako lang? Awa. Ina, may balagyo. So, click lang yung follow yung kanilang Facebook page. Ngayon yung kanilang Facebook page. Druel po. Drual. Oh, siyempre ngayon yung gawa tama kayo. Papatera kanta lang yan. Okay. DJ, meron kayo. Ay, kapitan, may kapamahan ako. Ha? Ay. Okay ka na nga. Awa. Tabayan mo lang. Oy, kakain ni. Ay, sige. Kaya kakakuin ni. Okay. Okay. Mag-workout ka? Kanya na. Wala. Buhay na na yung makoy ni. Kung kinagaya ka nila. May lato-lato. Drew out vlog.